mga TikToker. Maria, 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 Sa real talk ni sa mga TikToker. Chinamyong, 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 yung, yung, yung. Mura kag gigugno si Ren. Real talk sa mga TikToker. Ngani eh. Tabuchi. Ay. Mura kag habalon. Real talk para sa mga TikToker. Ang ano yun, no? 5, 4, 3, 2. Uy, isang pasagtak! Real talk sa mga TikToker. Sige, sige, murong kag kontra pakyo, sige, hay. Real talk sa mga TikTokers. Ganun ba yun? Wane. Murag kabayong giuwagan. Real talk sa mga TikToker. Naniyo ni siya. Shake it, with it, cool, drop. Likoy ka? Real talk sa mga TikToker. Ngayon na siya pagsayaw ka ng, sige to, kanang tala ba no? Ano na siya ka na? At kung hanggang dito lang tayo, atake ka ba? A few inches later. Hugot sa mga TikTokers! Itong binibining na nais ko. Gago, miling ka gwapo. Hindi ko malaman kung ano ba talaga ang meron sa ating dalawa. Parang ako na lang ang lupa. Hugot sa mga TikToker. I take a time you're gonna wanna be. Ay! Wala, hindi kay time na ko no? Hugot sa mga TikToker. Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. Di malimot. Bugo, imurang yung kalintan. I'm coming home. Hugot sa mga TikToker. You're my pangga. Eh! Ay! Laim day mong pangga. Baby, I don't understand this. You try. Hugot sa mga TikToker. Malayo ka man, pero hindi kita kayang kalimutan. Hugot sa mga TikToker. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Nya, musta pa ka? You gave me a shoulder when I needed it. Hugot sa mga TikToker. Tingnan niyo siya. Ako lagi charing mama na mo, mama na ko po. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging. So what's up mga ka-J na nasa admin sa inyong atubangan para sa bago na sa nga video. Kaning nga video pang pakatawa, pang pa-good vibes ninyo, wala migimin nga tao ani. So kung maigo mo, kaigo lang mo ana. So guys, shout out me nila Ate Karil Villagracia og napa sila ipa shout out nga lain. Og shout out pud ko ni Antoinette Restauro. Og shout out sa ko ni Kimberly Baklaan. So shout out sa mi sa nagkamera nga si Irakis Arnado nya, shout out sa nagherdo na mo sila Kishin Arnado, sila Jillian Villarria og si Shaira Arnado, Shaina Arnado, Jinimi og sa tanang nitabang na mo karong adlaw, thank you kayo ninyo sa katong shout out pa, comment down below. Then so katong wala pa na kuan, wala pa kay bawang namin YouTube channel, so don't forget to subscribe and click the bell button to notify each other. So
So guys, thank you for watching. Hope nga mo enjoy mo ani. Then please like and share sa among video. So this is The J. Barkada.